Good morning! Ayan, 5 o'clock siguro gising na ako. Nagsakot-sakot na ako ng mga inquiries sa Facebook page, Instagram, tsaka Viber. And then, around 6 AM, bumangon na ako at nag-edit na ako ng guys, ng mga remaining natin, vlogs, para madami tayong pondo, o may pondo ko sa inyo. Ayun, kasi kanina nakita ko sa sa Facebook is nag-GCQ. Hindi, nag-MGCQ yung Metro Manila. So, di ba dapat ang uwi namin is Wednesday pa. Parang 4 or 5 ata. Eh, yung by the way, today is August 3 pala. So, yung MECQ sa Metro Manila, Rizal, Cavite is pati Bulacan is starting bukas, August 4. So, sabi ko, hala, baka hindi na kami hindi kami makaluwas agad. So, ayun, iniisip ko na baka mamayang hapon, if hindi na kailangan ng travel pass from here, is na kami, uwi na kami. Ano ba yan? Maglaan naman yun. I-expect ko pa naman mga next week pa sila mag-announce na MGCQ. Ano pa man din yun, August 4 to 18. So, yeah, ask ko sila kung gusto na nilang umuwi. Or gusto na nilang mauna. Kasi ako guys, gusto ko talaga dito pa. Alam mo yun, gusto kong kahit 1 month. Pero ask ko sila kung gusto na nilang mauna. Para mauna na sila mamayang hapon. Good morning, Inang Reyna. Ayan, nagwawalis na siya. Walis-walis bakuran, morning and afternoon. Dito na si Ate Jane. Sabi, magkakahula na naman yung mga aso. Siya yung nag-aalaga niya na papakain. Order. Buka yung sukal mo. Ang bang? Ito pa lang ang bang. Bakit mo pag yung naluto na? Hello guys! So pupunta kami ng Karanglan guys para kumuha na ng travel pass. Ayan. Sasama ba ang bebe ko? Sasama ba ang bebe ni Tata? Uwi na po ba kayo? Hindi pala. Pupunta lang Karanglan. Kukuha ng travel pass. Ay. Wala. Hindi pa kami uwi. Sa pa? Wednesday pa rin. Ayan. Nag-init lang si Nene ng tubig at baka mahaba yung madaming tao. Pagutom. At least may cup noodles. Uwi na naman, Mommy. Wednesday pa naman. Ano yan? Ano yan? Allowance? Di ba naman? Sa bahay lang naman. Sige, iwanan kita. Huwag kang gastador, ha? Tipid-tipid, ha? Pandemic tayo ngayon, anak. Tsaka yung face mo, laga mo, puro ka na pimple na Hindi man lang Ay, nako. Sandra. Wala ba sabon dyan na Huwag mong kot-kotin yan, oh. Tawa, may sipon ka pa? Fresh air. Ay. 2 days na lang. Hindi ka na naman namin malalanghap. Ayan, nauna na sila guys. Sa H100 sila. Ayan, lahat kasi ng travel or yung kukuha ng travel pass is kailangan present doon sa sa pagkukuhanan kasi may mga kukunin yung mga information kaya nung nasa Manila kami, so ayan, kaya dalawang sasakyan, pero pag napaandar si Carrie, 3 yung sasakyan na uuwi sa sa Manila. Masira na yun doon si Carrie. Hindi nagagamit. Alam mo naman ang view, diba?
Ay, kung madami ka lang pera, okay lang talaga dito ka sa probinsya eh. Ayan, dito na tayo guys sa Medical and Community Hospital. Parang yung sa ano nga lang din. Yung sa Manila lang din. After barangay, sa community center, tapos police na for ano, travel pass. Ang dami din pala kumukuha. Pila din. Mustay natin. Charan! Hello! Happy 5 months, Gianna! Happy 5 months, Gianna! Ah! Uuwi na yan! Ayan. Mapandar kaya si Kari? Good luck! Dalawa daw kami kaya doon. Kaya doon? Pwede. Convoy lang ha, baka Convoy lang ha, convoy. Kain tayo guys. Ayan. Hindi kami nag-breakfast eh. Bumili lang kami doon sa tindahan sa may isa doon sa Bukana. Ayan, kumakain na rin sila mama doon. Habang wala pa yung doktora. Kain na tayo. Ang fairness masarap ah. Yung lutong Ilocano na ano. Ano ba yun? Yung halo-halong pakbet. Harap. Just chicken lang. Nakakuha naman na kami ng number. Picnic. Nainit na. Besa natin. bukas na. Yung nga. May araw na tayo natin. Hindi ka kayo ng map eh. Tinatanong kasi rin, naiinto na yung galing sa ano eh. Sa? Karamihan sa punta na ano. Eto na. Tapos na. Ano mo nandito? Mangalan tapos. Kamu na. Tara. Dami na. Dami ng tubig. Aw! Init. Sara mo. Ayan, nakakuha na sila guys. Sa karating lang nila Japan. Galing dyan sa ano, police station. Ayan, time check. It's 11:53 na. So, ayan, na-secure na natin ating travel pass. Antay na lang yung Wednesday. Ayan. We're here na guys. Kanina pa sa bahay. Mga 1 hour ago na ata. Ayan. Madali din kami kain ni mama. At kanina hindi ko naramdaman yung kinain ko doon sa Karanglan. Anyway, ayun. Gumagawa na kami guys ng ano. Si Nene pala. Nakikiano eh. No? Nangaangki ng gawain. Ayan, gumagawa si Nene ng parang pang ano mamaya. Ang handa ni Gianna. Kasi 5 months ngayon si Gianna. So, hindi na rin kami nagluto ng lunch. And hindi na kami magluluto ng dinner. Ito na, pinakahanda ni Gianna. Kasi mag-spaghetti si Nene. Then, may pichi na. Tapos, ito nga, yung cassava. Ano to ni pudding tawag? Cassava pudding. Yan. So, sarap na ito guys. Promise. Ano pa to? Kay mama pang recipe ito. Or sa lola ko pa atang recipe na to na minana ni mama.
na napunta na kay Nene. Ayan, napakasarap na ito, lalo na pagluto na. Ayan, parang nagluluto ka lang ng leche flan. Meron ka ditong caramelized, sugar. Ayan, tapos ito yung cassava mix with gata, milk, konting sugar, and vanilla. Mamaya, pakita namin siya finished product. Next is chiffon cake. Diba? Kanyang kagaling si Nene namin. Nene lang yan, pero daming alam niyan. Hindi na nabago yung tawag sa kanya kasi Nene. Kumbaga sa inchik yung pangalawa na tawag na, dichi ba? Achi, dichi, yung ganun. Pag pangalawa. Sa kanya, Nene. Yung tawag sa kanya, ate Nene. Ate na Nene pa. Ayan. 8 eggs. 8 eggs ba na? Pero lahat niya walang masasayang. Wala. Magagamit lahat. Tuwan-tuwa ko niyan dati nung THE, nung high school, di ba tinuturo sa atin yan. Tuwan-tuwa ako pag cooking session na ganyan or baking. Kakaaliw. Mas magaling ka kaya magluto din. Wala lang talaga akong time. Kaya, sige na, ikaw na lang na eh. Yan din una ko kinahiligan, guys. Naging ko din yan, naging negosyo ko din yan noon. Yung, nagbe-bake kami pag December. Ang daming order, talagang grabe, walang tulugan. 23 pa lang nagbe-bake na kami. Nga pagdating ng Pasko, tulog. Paskong Pasko, tulog kami. Ngarag eh. Ngarag sa orders. Dry ingredients. Ilang cups ng flour? 2 cups of cake flour, diba? Cake flour yan. So, yung cake flour, guys, is mas puti siya sa regular flour. Yan. Tapos, isi-sift yun na. Sieve, whatever. Sama ng baking powder. 2 teaspoon. May kodigo dyan eh. Nakita niyo yung kodigo yan kasi hindi ka pwede magkawali sa baking. Kailangan yan, sukat talaga. Kung yung sukat, hindi pwedeng dyan. Ay, konti pa. Ay, konti pa ganun. Hindi pwede magkulang or magsobra dyan. Tapos, 1 teaspoon salt. Then, ayun na. Ano yun na lang. Sirnion. Ayun, gagawin natin yung meringue, guys. Ito na yung egg whites and cream of tartar. Tapos yung sugar na i-add natin bit by bit. Konti-konti. Gradually. Ayan. Paano ito na? Yung pataas. Pataas. Okay. Pag ganito na siya, guys, ka-stiff yung niya, pick niya. Pwede na yan. Ayan. Tapos i-fold natin to sa butter. May sikreto kami dyan, guys. Kaya mas masarap yan. Alam nyo kung ano? Royal. Yan. Oo, yun din kasi turo ni Madam Husain. Si Madam Husain ba nagturo nan talaga? Oo, yun. Yun ang recipe kasi nung namin eh. THA teacher namin eh, Royal. Kaya napakasarap. Di ba naman ang orange. Yan. Ito mo pwede nang i-bake to eh. Merang na to eh.
Para sa mga kids nyo. Pwede kayang ano, yung stevia magaganyan din kaya pag ang ginamit. Ha? Yung stevia. Ano? Yung sugar na na ginagamit ko. Diet? Ano? Yes. Yan, ang ayoko lang guys sana sa baking kasi is yung after mong, yung mga hugasin. Lalo na sa mga ganito, yung mga maliliit na teaspoon, yung mga teaspoon. Ay, nakakapagod. Yung mga ganyan. Ah! Lalo pag napabayaan mo yan, tumigas yan. Ay, good luck. Salin sa tsuban. Kailangan preheated na yung ano guys, yung oven. Para pag pasok nyo agad sa kanya is start na agad siya magluto. Hindi na babagsak yung ano, yung ano natin, butter natin. Makakatawa yun. Nakakaliw din talaga mag-bake kaso yung hugasin nakakatamad. Tapos marble cake pa, diba? Yung ano, isa pa yun na yung marble cake. Ang sarap din nun. Nag-harvest na si Papa ng ano, gabi, oh. Natira mga 2 dahon na lang. Ayan, nag-ready na pa uwi. Nag-harvest na. Masarap to pa, diba? Kinakain din to. Sobra na yan. Pang ano, parang na-adobo. Oo, dito sa sila Jenny na adobo to. Ah, okay. Sige. Sinampalukan ko. Napalukan. Lalaki, no? Ayan guys, ang aming chicken nuggets. Ayan, konti na lang, patapos na. And then, ito na ang ating spaghetti. Ooh, creamy spaghetti. Sarap. Talagang lango ka, Atak na guys. Ayan na, handa ni Gigi. Yum, yum. Charap. Pudding. Chiffon. O, diba? Creation ni Nene. Kain tayo. Grabe guys, ang haba nito. 44. Almost 45 minutes. Ayan, hindi ko na siya napabasan. I mean, 2 days kasi yan. Yung unang, August 1 is sobrang short lang naman eh. In-include ko na siya sa August 2, yung kahapon. Kaya, umabot ng ganyan ka, ganyan ka haba. So, pasensyahan nyo na ha. I mean, kung maboring kayo, skip nyo na lang. Okay? Kaya kasi may mga viewers na gusto makita yung nandito sa probinsya. Yan kasi yung ata kami. Basta madaming ganap kasi dyan, kaya humaba ng ganyan. Anyway, ayun, tapos na naman po ang ating, guys, ating araw. Ayan, sinusulit ni Daddy, mga kapatid ko, nung bayaw ko, yung stay namin dito. Kaya, nagmanaw muna naman sila. Ano lang naman, Red Horse lang naman. 2 bottles lang daw. Kasi sabi ni Nene, huwag lasingin si Richard at pagpapatanim nga bukas. Kaya pupunta tayo bukas sa bukid. Ayan, bukid is life. Ang saya-saya. And then, ano ba? Highlight ngayong araw na to. Gumaganyan eh, highlight. Is, ayun, yung ni Gianna guys, yung 5th month niya. Grabe, parang kailan lang yung kapapanganak lang sa kanya ngayon. 5 buwan na siya. So, yun lang. Konting salo-salo. Yun na din yung namin, dinner namin. Kaya, hindi na kami nagluto ng pagkain pa for dinner. Diretso na yan. Dami pa nga dyan eh. Kumain ka na, anak? 2 beses na. So, mga spaghetti master kasi to eh. Ayan. Very pink na kwarto ko. Aling kwarto? Kwarto ko. Bakit? Pangit na ng kulay. Tsaka na. Wala pong 1 year pa lang, repaint na naman. Susaka na. Oh, Lalo pandemic pa, tipid-tipid muna tayo. So, ano ba? Ayun, yung pagkuha pala namin guys ng travel pass. Nakakuha naman kami pero ayun, hopefully is wala maging problema sa biyahe namin gawa ng tomorrow, August 4 is
MECQ na ulit sa sa Metro Manila. So, sabi ko kay mama, okay lang naman kung tapusin mo natin yung MECQ. Kaso, ayun nga, sabi naman ni daddy is yung business yung magsasuffer, gawa ng mahirap yung wala ka kasi, diba? Yung nagmamando ka lang, malayo ka, nagmamando ka yung ganyan. And then, kawawa din kasi si Rico. Si Rico lang yung naiwan doon sa bahay. And then, nagpapapull out na ako. Gawa ng, simula din tomorrow guys, is sarado na naman yung mall. Kaya sakto lang din pala yung naiwanan ko na lang din yung mall na yun. Yung pwesto namin doon. Ayun, kaya bukas is, sinabihan ko na si Dayan na magsamsam na sila doon para if ever pagdating namin, dire-diretso na lang yung pag-pull out namin. So, ayun nga guys. Kung saan sana napunta yung kwenta ko sa inyo, diba? Basta nakakuha kami ng travel pass. Ayan, para sa Miyerkules. And alis namin is madaling araw ng Miyerkules. Tawa ko. Hindi pwede nga. Pupuyat ako. Tapos pag nabukas na yung gate, sabit ako sa likod dito. Oh, di na sana. No, doon na phone. Okay, ako. Hindi pwede. So, yun lang guys. Good night. See you bukas. Night.